Sa mga taong ni nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tanging busilak at mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay mapalaging masalakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawang mag-subscribe at pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang balang magabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan ko po, mga ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at share. Pindut na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod kong mga video. Kakalob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at mga orasyon at ng panggamot. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Makatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin ito upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pagyabang. Palagi po ninyong isapuso at isipan at manatilihing magkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga tao na hinagap po sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa at sa di matutuubasan sino man. Kaya Diyos na po ang balang magsusukli sa mga ginawa niyong kabutihan at pagkakaloob sa inyo ang siksik, tiktik at tumapaw na pagmamahal. Parang hapon po sa inyong lahat. Ang i-share ko po sa inyo ay orasyon, pampalakas ng depensa ng katawan. Maganda po ito na pampalakas ng depensa sa katawan para pag ayun na po inanggamot ay malakas na, talagang sulit po kayo malakas. Gawin po ito araw-araw. Ito ay depensa sa katawan para lumakas. Gawin ito araw-araw. Kahit hindi na po kung magdasal ng manamin, i-direkta na lang po ang puto sa katawan. Basta isa puso't isipan lamang po paggawa po ng mga ganitong ura at focus po tayo, huwag mo dalawang mag-isip na gumawa po ng mga ganitong usapin. Concentrate po tayo bago natin usali ng huwag muna po kayo magduda po na salin po to. Huwag kayong magdalawang mag-isip, basta sigurado nyo po na isa puso't isipan nyo po ang paggawa ng ritual na ito para dumikit sa inyo ang kapit ng orasyon. Ito po ay binubulong ito sa isang basong tubig at saka inumin. Gawin ito bago matulog sa gabi. Narito po ang orasyon. Jibay Juba Jukay Hipruwa ay Eterno Ubanggi Urakti Altisim Sanctisim Armoe Kursanti Salvame Dios Mirowan Ja Ahaha Huk Agla Jirib. Salin po ng 3 beses. Jibay Juba Jukay Hipruwa ay Eterno Ubang Ubi Urakti Altisim Sanctisim Armoe Kursanti Salvame Dios Mirowan Ja Ahaha Huk Agla Jirib.
Jiwa Jubayo kay Gilipruwa Eterno ubang ubi Urakti Aba Altasim Sanctisim Ormoy Crusanti Salvame Dios Miroan Ya Ahaha Huk Abra Jerib. Ibuling ito ng 3 beses sa isang basong tubig saka inumin. Gawin ito bago matulog. Dapat po bago matulog, usalin po araw-araw para kabisan nyo po ang kapangyarihan ng pangdepensa sa katawan. Hindi po kayo pwede na pong gagambalain kung may nagamot na po kayo. Hindi na po kayo pwedeng gambalain. Hindi na po kayo matatalo pag may inuusal po kayong ganitong pampalakas ng katawan, depensa po ito. Number 1 po itong depensa sa katawan. Yan po. Shout out po sa inyo lahat. Sana po subscribe po kayo at like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan. Yan po ang orasyon. Maraming salamat po sa inyo mga solid kong subscriber. Sana pagpalain kayo ng Diyos sa makapangyarihan sa lahat sa araw-araw. Ilayo kayo sa sakit, kapahamakan, disgrasya. At higit sa lahat, magmahalan, magbigayan, magtulungan, magbigayan, at magkumamba sa isa't isa. Bye po.